Okay guys, good morning na naman ulit. At nandito na naman tayo ulit sa bayan ng Bugalyon, sa may plaza ng Bugalyon. Ayan guys, at ilang araw na pala itong ano guys no, ulan dito sa Bugalyon. At hindi na tayo makalabas-labas ng gusto kasi sobrang lakas ng ulan nung nakaraang araw. Hanggang ngayon guys, at makulimlim pa rin. At ngayon guys, nandito pala tayo dahil mag-update tayo sa last filing ng COC ng barangay election at SK election. Ayan, sabay na yan guys. Titingnan natin guys kung marami pa rin yung naghahabol na mag-file no. Kasi yung una, yung first day, nakita naman natin sobrang dami ng mga tao na nag-file. At maraming mga inspired na kababayan natin dito sa Bugalyon na talagang gustong tumakbo bilang barangay official. Okay guys, at ito papasadahan na natin. Ayan. Ma'am, saragton tawagan nyo dyan. Okay guys, at papasadahan natin guys kung marami pa bang nagpa-file. At ayan nga guys, meron pa doon sa loob na mga nakikita natin na nagpa-file guys no. Humahabol sa last filing. Okay guys, ayan na guys no. Ngayong umaga na to, marami palang humahabol na mga iski. Yung mga nagpa-file lang mga pagka iski kagawad tsaka iski chairman guys. So yung mga barangay kagawad, barangay captain, medyo madalang na lang guys no. Yung mga humahabol sa last filing na ito, Saturday. So ayan na nga guys, at ayan no. Marami na nga silang nakapila sa harap. Yung mga humahabol naman guys no, yung mga kabataan guys no. Pero yung mga barangay kagawad guys, tsaka barangay captain, medyo madalang na lang. Karamihan guys, kausap natin dito guys, mga iski kagawad, iski chairman, yung tatakbuhin nila. Last day of filing. Ayun na nga guys, at may lumabas na nga no. Kakatapos lang nila mag-file ng COC nila. Ayan, at kakausapin natin. Sir, pangalan sir? Jose Cuares po. Taga Bunlag, Sagor po. Barangay Bunlag, Sagor. Opo. Ano yung tatakbuhin nyo sir? Iski kagawad po ako. Ito po yung Iski- chairman. Mamaya na yan. Ayan. Ayan, shout out kayo sa mga kabarangayan yung mga iski. Shoutout nga pala sa mga SK chairman, kagawad dyan. Mabuhay kayo ang gusto nyo. Okay sir. Shout out ka sa mga pamilya nyo sir. Shoutout sa pamilya ko. Mabuhay din kayo. Hanggat gusto din nila sir. Grabe kayo sir. Okay sir, thank you ha, thank you. Ayan, ito si sir. Pwedeng isa lang po, sir. Ha? Pwedeng isa lang. Isa lang. Hindi sir, kayo din sir. Kayo lang sir, SK chairman. Oh, sir po. Ano pangalan nila sir? Sunny Malyo po. Tatakbo ng pagka-SK chairman. Ayan sir, shout out kayo sa Shoutout sa mga kabarangay ko dyan, Bunlag. Bunlag. Ito na yung susunod na SK chairman nyo, tapos mga kagawad nyo. Ayan, wag niyo kalimutan mga guys, no. Para sa pagbabago. Ayan. Arangkada Bunlag, Arangkada Bunlag. Pangalan ni sir. Idrian po, Anong tatakbuhin sir? SK kagawad. Ayan sir, shout out kayo sa mga SK doon sa barangay niyo. Shoutout din po sa mga barangay Bunlag. Sa mga kabataan na katulad niyo. Ayan. Wag nila kayong kalimutan sir. Magkalimutan Para sa pagbabago no. pagbabago. Anong team kayo sir? Team Malyo. Team Arangkada. Ito pala yung SK chairman nila. Ayan.
Si ma'am. Ma'am, ikaw ma'am. SK Kagawad po. Pangalan po, Dia po. apelyido. Paragas. Ayan. Kasi pagka pangalan lang ma'am, hindi kayo maibuto nila, no? Ah, anong tatakbuhin nyo ma'am? SK Kagawad. Ayan ma'am, shout out kayo sa ano, mga kabataan doon sa inyo. Shout out sa mga kabarangay ko. Buto nyo kami. Ayan, huwag kalimutan si ma'am. Shout out sa pamilya mo ma'am. Shout out sa pamilya ko. Yun lang po. Okay. Nasaan na yung iba? Oy! Medya! Okay guys, hindi na sila nagpa-interview lahat, no? At mamaya ulit, mag-abang-abang tayo pag may lumabas na naman ulit. Anong page? Okay guys, ayan. Katapos na natin kinausap yung mga taga Bunlag guys, no? Barangay Bunlag. At ngayon, abang-abang tayo guys kung may lalabas pa dyan sa Kumilik na yan. Ayan. Abang-abang lang mga guys. Okay guys, ayan na guys, no? At may napalabas na naman tayo ulit na mga kababayan natin na mga kabataan dito sa Barangay Pantal, Bugalyon. At ito guys, kakausapin natin sila. Ayan. Mauna pala kay ma'am. Ayan ma'am, pangalan niyo po ma'am? Pangalan? Joshel. Taga Barangay Pantal. Anong tatakbuhin niyo ma'am? SK Kagawad. Okay. Shout out kayo sa mga kabataan nyo doon ma'am sa barangay nyo. Antayolad Pantal. Alam nyo na daw guys, no? Yung mga kabataan dyan sa Barangay Pantal, alam nyo na. Ayan. Si ma'am, pangalan nyo po ma'am? Ako po pa si Leia. Taga Pantal din. Ang tatakbuhin nyo ma'am ay Running for SK Kagawad. SK Kagawad. Ayan. Ma'am, shout out kayo sa mga taga Pantal na mga kabataan. Hello sa mga taga Barangay Pantal. Ang tayo lahat. Antayo lang. Antayo lang. Leia Cruz para Kagawad. Para pagbabago ma'am to. Yes. Okay. Okay guys, at susunod natin si ma'am. And Hello everyone. I am Karen Soriano running for the position of SK Kagawad Okay. from Pantal, Bugalyon, spoken dollar ya guys to. Ayan. So guys, alam na this. Shout out kayo sa mga kabarangay nyo ma'am na mga Shoutout po sa mga Kabataan. kabataan dyan. ayan. Wag nyo silang kalimutan guys, no? Sa Barangay Pantal. Ayan yung mga kabataan natin dyan. Suportahan natin. At si ma'am. Ayan. Ma'am, pangalan ma'am? Hello po, ako po si Christian Estrada. Tumatakbo po bilang SK Chairman ng Barangay Pantal. So, shout out mga kabataan ng Pantal! Ayan. Ma'am, first time yung tumakbo, ma'am? Yes po. Okay, ma'am. Shout out kay ma'am para sa pagbabago, sabihin nyo. Yes po. Tayo ay magiging boses ng kabataan and then i-aim po natin ang betterment ng mga kabataan sa ating barangay. And then, kung may makahinain kayo, maaari nyo kaming lapitan. Yun lamang po. Ayan. Okay guys, talagang ano no, nakikita naman natin kay ma'am na talagang karapat dapat siyang magiging SK chairman, no, na mamunot sa ating mga kabataan dyan sa Barangay Pantal. Magaling magsalita si ma'am, no. Hindi tulad dun sa mga nakaraan nating ano, video na interview natin, parang baliwala lang guys, no, parang dumaan lang sa hangin. Pero si ma'am, may laman ano, itong grupo na to, magaling kayong grupo na to, no. Kayong grupo, nasiyahan ako na interview kayo. Kasi ang gagaling nyo, sumagot. Oo, sa totoo lang. Okay guys, at mayroon pang tatlo. Ayan. Si sir, pangalan ni sir? I'm Jolo Jacob Garcia from Pantal, Ang tatakbuhin nyo sir? SK Kagawad. Ayan sir, shout out kayo sa mga kabataan doon sa barangay nyo. Shout out sa mga kabataan ng Pantal, ang tayulatan. Antayola Alam nyo na guys ha. Okay, at susunod si sir. Mga po pala si Christian C. Salgado from Pantal. Okay. Tumatagbo bilang SK Kagawad. Si Kagawad, akala ko attorney. Joke lang sir, joke lang. Sa mga kabataan po dyan sa Pantal, huwag niyo akong kakalimutan, huwag niyo kakalimutan yung mga team ko. Okay. Ang taylatan. Alam nyo na guys. At panghuli, si sir. Ayan sir, pangalan sir.
Kung nga pala si John Rizzo, taga from Pantal Buhay po na sinan. Tumatakbo bilang SK Kagawad. Shoutout sa mga ano sir, sa mga katulad mong kabataan doon sa Barangay Pantal. Shout out nga pala sa mga barangay Pantal dyan. Ay, Lilibangan. Antayola. At ayan na nga guys no. At bilang nasiyahan tayo, bilang vlogger dito sa Bugalyon guys. Ako na rin, mag-shoutout na rin ako sa mga kabataan doon no. Ayan guys, ito guys yung ano, karapat dapat na i-ano natin sa barangay natin guys no. At hindi kayo ano talaga. Ako pati ako satisfied ako sa pinakita nilang sagot sa atin guys no. Ayan. Shoutout pala dyan sa mga kabataan sa Barangay Pantal ano, Bugalyon, Pangasinan. Huwag niyo silang kalimutan mga guys ha. Ayan. Support lang sa team na ito. Ayan no. Lilibangan. Number one. Okay guys, thank you. Okay guys, ayan na nga guys no. Nakikita pa rin natin, mayroon pa rin pumapasok sa may kumilik natin guys no. Dito sa Bugalyon, Pangasinan. Ayan, may mga pa isa-isa pang pumapasok. Okay guys, ayan at nakikita natin guys, wala nang masyadong pupunta dyan guys no sa kumilik. Ayan. At ayan guys no, last filing na pala itong COC na to. Itong araw na ito pala guys, last filing nito. Araw ng Sabado. At ayan na nga guys, tayo magpapaalam na. At dito pala guys, habang naghihintay tayo sa update dito sa Mike Kumilik, meron pala tayo nakikilala dito na isa ding vlogger galing ng Tarlac, si Rev TV. Ayan, Rev TV. Isa din siyang vlogger galing ng Tarlac mga guys. At na-meet din natin siya dito no. Habang tayo sumisilong dito sa shed na ito. Ayan. Itong shed na dito guys. At dito din siya nakisilong guys no. Na-meet din natin siya. Ayan. Shoutout sa iyo Rev TV. Ayan. Okay guys, magpaalam na tayo. Tayo'y uuwi na. Kasi wala nang tao masyado sa may Kumilik. Ayan, nakikita nyo wala nang tao mga guys no. Sa mga subscribers pala, solid subscribers sa channel na ito, maraming salamat pala sa suporta. At sa mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo guys at suportahan nyo itong maliit nating channel. Ayan, maraming salamat mga guys.